mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. May pamilya ako, pero pakiramdam ko, mag-isa lang ako. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Raquel. 29 years old. Taga Muntinlupa. At ito, ang aking secret file. Isa ako sa mga matagal nang sumusubaybay ng inyong programa. Simula Secret Files hanggang Top Secrets, lagi akong nakikinig. Pero sa totoo lang, noon pa man, gusto ko nang magsulat. Hindi ko lang magawa. Natatakot ako. Natatakot ako na mahusgahan ng mga tao dahil sa ibabahagi ko. Takot ako na makilala ng pamilya ko dahil sa kwentong ibabahagi ko. At higit sa lahat, takot ako na balikan ng sakit na halos buong buhay ko ng pilit inililibing. Hanggang sa dumating ang gabing narinig ko ang kwento ni Chay sa programang Top Secrets. Parang may kung anong nabasag sa loob ko. Doon ko unang naitanong sa sarili ko, paano kung pwede rin pala akong matulungan dahil sa pagbabahagi ko? Paano kung pwede ko ring ilabas ang lahat ng galit at sakit na matagal ko nang kinikimkim? Pero kahit ganoon, nanaig pa rin ang takot kesa sa tapang. Kaya pinili ko na lang munang makinig gabi-gabi. Sinubaybayan ko ang bawat kwentong binabasa ninyo. Nakikinig ako sa bawat caller na nagkukwento sa inyo. Umaasa ako na balang araw ay magkakaroon din ako ng lakas ng loob. Hanggang sa isang gabi, may naging caller kayo na ang alias ay Max. Grabe ang iyak ko nung gabing yun, DJ Rocky at DJ Jello. Sa unang pagkakataon, may narinig akong tao na pakiramdam ko ako mismo ang nagsasalita.
Pareho kaming iniwan, pareho kaming wasak, at pareho kaming naghahanap ng dahilan para magpatuloy sa buhay. Kaya doon ko sinabi sa sarili ko, magkakaroon din ako ng tapang na ikuwento ang sarili kong karanasan. At simula ng gabing yun, dala-dala ko ang tapang sa puso ko. At dahil doon, ay nagsimula akong magsulat. DJ Rocky at DJ Jello. Ang kwento ko ay tungkol sa isang buhay na parang laging may kulang. Kulang sa pagmamahal, kulang sa pamilya, kulang sa yakap, kulang sa pakiramdam na may uuwian, at kulang sa dahilan para mabuhay. At parang hindi pa sapat ang lahat ng mga nakikita ko para maging dahilan na makita ko ang ganda ng buhay. Matagal nang hiwalay ang mga magulang ko. At ako, naiwan ako sa kaibigan ng nanay ko. Pinaampon ako ng sarili kong ina sa kaibigan niya. Ang tatay ko naman ay may bago ng pamilya at nasa Amerika na sila ngayon nakatira. Maganda na ang buhay nila roon. Ang nanay ko naman ay may sarili ng pamilya sa Parañaque. Lahat sila ay masaya sa mga buhay na pinili nila habang ako ay naiwan. Na para bang isa akong malaking responsibilidad na pinagpasapasahan. Yung isang batang madali lang kinalimutan. Yung taong basta na lang itinapon sa kung saan man at hindi na binalikan. And si Tita Gail, na kaibigan ni Mama, siya ang naging tunay kong tahanan. Siya ang unang taong nagparamdam sa akin na may halaga ako. Siya ang yumakap sa akin nung wala nang ibang gustong gumawa noon. Pero kahit gaano kabuti si Tita Gail, may mga gabing naroon at nararamdaman ko ang galit. Yung galit sa Panginoon. Kasi napapatanong pa rin ako sa Kanya kung bakit ako. Bakit niya ako nilagay sa pamilyang alam niya na hindi naman ako mamahalin. At kung totoo siyang Diyos, bakit hinayaan niya ako na lumaki ng wasak? Bakit hinayaan niya na maramdaman ko na pabigat lang ako sa mundong ito? Bakit hinahayaan niya akong makaramdam ng lahat ng ito? Nakakapagod maging matatag. At sa tuwing naririnig ko ang mga tumatawag sa programang Top Secrets, na patuloy pa ring lumalaban sa buhay, napapatanong ako at napapaisip kung paano nila nagagawa yun. Kasi ako noon, ang gusto ko na lang mangyari sa buhay ko, gusto ko na lang mamatay. Dahil pagod na akong mabuhay. Lalo pat dumagdag ang isang katotohanan na kailangan kong harapin. 20 taong gulang ako nang maramdaman ko na halos 15 araw ay tuloy-tuloy akong dinudugo. Hindi na normal
ang regla ko. Sobrang lakas ng bleeding ko. Hanggang sa pakiramdam ko ay nanghihina ako. Kaya nagdesisyon akong magpatingin sa doktor. At nang magpatingin ako sa doktor, ay sinabi niya ang mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. Isiniwalat niya sa akin ang isang test result na siyang nagpabigat lalo ng damdamin ko. Sabi ng doktor, kailangan mong maging matatag. Nakita namin sa findings mo na meron kang endometrial cancer. Endometrial cancer. Cancer. Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ako agad nakapag-react. Hindi ako agad nakapagsalita. Pakiramdam ko, pinaglalaruan ako ng buhay ng tadhana. Ipinaliwanag ng doktor na kailangan ko pang sumailalim sa sunod-sunod na tests and treatment. Nakadepende sa biopsy, chemotherapy, hormonal treatment, at posibleng operasyon ang lahat. Pero habang nagsasalita siya, ang gulo-gulo na ng utak ko na parang wala na ako naririnig. Kasi ang tanging paulit-ulit na umiikot sa isip ko ay yung tanong na, bakit ako na naman? Bakit ako na naman? Bakit ako na naman? Hindi ko matanggap. Iniwan na nga ako ng basta ng pamilya ko, tapos bibigyan pa ako ng sakit na unti akong papatayin habang buhay pa naman ako. Sa mga panahong yun, ayoko nang lumaban. Ayoko nang mabuhay. Pero si Tita Gail, hindi niya ako hinayaang sumuko. Siya ang nagsilbing nanay ko sa lahat ng pagkakataong wala akong ibang masandalan. Siya ang kasama ko sa bawat check-up, sa bawat gamutan, at sa bawat gabing umiiyak ako dahil sa takot. Siya ang dahilan kung bakit sinubukan ko pa ring ipagpatuloy ang buhay. Pero DJ Rocky at DJ Jello, yung taong lakas ko, siya din ang dahilan kung bakit nanghina ako. 2 taon ang lumipas. Kinuha na ng may kapal si Tita Gail. Nawala si Tita Gail. Ang malas-malas kong tao. Pakiramdam ko, kaya siguro ako iniwan ng mga magulang ko ay dahil walang taong kayang magmahal sa akin ng pangmatagalan. Yung taong nagligtas sa akin, mawawala rin pala. Ang gusto ko lang naman ay maramdaman na
Kamahal-mahal ako pero parang pilit ipinagkakait yun ng mundo sa akin. Gusto ko nga magmura eh. Kaya nga saludo ako sa lahat ng mga taong kahit iniwan sila ng mga magulang nila, kinakaya pa rin nilang tumayong mag-isa. Kasi ako hanggang ngayon wasak pa rin. Galit pa rin. Galit sa mga magulang ko na iniwan ako. Galit sa Diyos. Dahil kinuha niya yung taong may malasakit at pagmamahal sa akin. Yung tanging tao na naging lakas ko. Galit ako sa kanya kasi hinayaan niyang maranasan ko lahat ng ito. Galit ako sa sarili ko dahil hinahayaan kong kainin ako ng sakit at lungkot araw-araw. DJ Rocky at DJ Jello, don't get me wrong. Hindi ako nagsulat sa programa ninyo para kaawaan ninyo. Isinulat ko ang nararamdaman ko dahil pagod na akong dalhin mag-isa. Ang bigat nito. Pakiramdam ko matagal na akong nalulunod. At pagod na akong magpanggap na okay lang ako kahit hindi naman talaga. At kung may makakarinig man ng kwento ko, sana wag niyo akong tularan. Wag niyong hayaang ubusin kayo ng galit. Wag niyong hayaang kainin kayo ng sakit. Napakahirap mabuhay kapag puro pait na lang ang nilalaman ng puso. Nagdarasal pa rin naman ako. At humihiling ako sa Diyos na kung bibigyan man niya ako ng panibagong buhay, sana hayaan niya akong pumili. Pumili ng magulang. Kasi kung hahayaan niya akong pumili ng magulang, ibang magulang ang pipiliin ko. Yung mapagmahal, mapag-aruga, at hindi ako iiwan. At sa buhay na yon, sana hindi na niya pagtagpuin muli ang mga magulang ko. Kasi ayoko nang maranasan uli yung sakit na idinulot nila sa akin. Sana kahit papaano matulungan ninyo ako na maintindihan ang sarili ko kung paano nga ba ako makakabangon sa ganitong klaseng buhay. Hindi pa naman ako sumusuko. At hindi pa rin naman ako tumitigil. Paminsan may pasulput-sulput na bumubulong. Pero at least, kahit papano, sa pamamagitan ng pagbabahagi ko ng kwento ko, gumaan yung bigat ng nararamdaman ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Raquel. At ito, ang aking Secret 5.